Mga mangingisda ng Pandan, Catanduanes, buong tapang na sumasabay sa alon ng dagat at ng buhay. Ibinibida nila yan sa kanilang pista na tampok ang karera ng kanilang bangka, ang kanilang Dinahit Festival sa ating Pista Pinas. Sa araw na ito, sabay-sabay naglayag ang mga mangingisda sakay ng kanilang makukulay na bangka. Hindi para mangisda, kundi para magkarera. Ito ang Dinahit Race sa Pandan, Catanduanes, isa sa inaabangang highlight sa kanilang Dinahit Festival. Ang patimpalak na ito, paalala rin sa sinaunang paraan ng paglalayag, gamit ang bangkang tinatawag ng mga taga-Pandan na Dinahit. So the Dinahit Festival is considered the oldest festival in the Happy Island of Catanduanes. Ang pinaka-highlight po ng Dinahit Festival ay ang mga maritime tradition. Tampok din sa pista ang mga tradisyonal na sayaw at mga produktong lokal na simbolo ng mayamang kultura at kasaysayan ng Pandan. Pero higit na binibigyang parangal sa 3 dekada ng selebrasyong ito ang kabuhayang nakagisnan at ipinagmamalaki ng mga Pandananon. Si Roger na 1 dekada nang lumalahok sa Dinahit Race, nagpapasalamat sa tulong na naibibigay ng patimpalak sa mga tulad niyang mangingisda. Yung mga papremyo kasi, gagamit din namin sa mga pagpaaral ng mga anak namin, nagagastos sa mga matrikula, gano'n, gastosin sa bahay. Tulad ng buhay ng isang mangingisda, sinusubok daw ng karera ang bilis, liksi at tibay ng bawat kalahok, gaya ng kanilang pag-ahon sa buhay at sa mga hamong hatid ng dagat. Leksyon sa buhay na sana raw ay matutuhan din ng mga kabataan. Sa mga kabataan na gusto rin ipagpatuloy itong aming ginagawa, habang mga bata pa kayo, mag-practice na kayo, matuto na kayong gumamit itong mga layag na to para kayo na rin ang susunod na magiging champion ng Dinahit Festival natin. Tradisyonal na sayaw, bukod tanging kasuotan at pananampalataya. Patuloy na ipinagbubuni ng mga taga-Bukidnon ng selebrasyong Minana mula sa kanilang mga ninuno. Sasamahan tayo ni Joseph Morong sa pagtuklas ng kanilang makulay na kultura sa Pista Pinas. Ang instrumento sa pagpapalaganap ng kultura patuloy na napapakinggan. Sa sayaw na sulyap sa kasaysayan na habi ang tradisyon at nagbabagong panahon. At antikas at kariktan ng mga ninuno sa salinlahi na mumukadtangi. Ang lahat ng ito masasaksihan sa Kaamulan Festival sa Malaybalay, Bukidnon. Isang pamanang selebrasyon mula sa 7 katutubong tribo ng Bukidnon na Higawnon, Manobo, Matigsalug, Talandig, Tigwahanon at Umayamnon para sa mga taga-Bukidnon. Nagsimula ito bilang isang paraan para sa kanila ng pagtitipon-tipon para sa mga halagang ganapan tulad ng kasal, pagdiriwang ng ani, mga kasunduan sa kasaipaan at mga seremonya ng pasasalamat. Kabang-abang ang kompetisyon ng kanilang katutubong sayaw. Suot ang kanilang natatanging disenyo ng kasuotan, mas tumitingkad ang kanilang pagkakakinanlan. Ipinagmamalaki rin nilang tawaging cowboy country kaya bahagi ng selebrasyon ang pagtatanghal nila at sagupaan ng mga alagang baka. Ang kanilang laga daw Malakita Bukidnon or Mr. and Miss Bukidnon hindi lamang basta beauty pageant o patimpalak ng ganda at kisig. Pagbibigay pugay ito sa kanilang lahi. Sa kabila ng kinakaharap na pagsubok ng mga taga-Bukidnon, patuloy nilang pinatutunayan ang tibay ng kanilang tradisyon. Lalo't higit sa lahat, pasasalamat sa Panginoon ang kanilang ipinagdiriwang. Mga demonstrasyon ng etnikong ritual, mga tunay na seremonya na nagbigay sa sulyap sa mga espiritual na paniniwala at kagalian ng mga tribo. Joseph Morong, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Hindi raw kompleto ang Pinoy experience kung hindi makikisaya sa mga piyesta. At tuwing Pebrero, sumisibol sa summer capital ng bansa ang pagdiriwang ng bunga ng pagbangon sa trahedya. Ang kasaysayan at mga humubog sa istorya ng panagbanga sa Baguio, tunghayan sa ating buwan namanong kwento ng Pista Pinas. Sa likod ng masaya, makulay at engranding selebrasyong ito, nakatago ang alaala ng lungsod na pinadapa ng trahedya. Nang yanigin ng magnitude 7.8 na lindol ng Luzon noong 1990, lagpas 2,000 ang nasawi at nagiba ang maraming gusali. Isa sa mga naging mukha ng trahedya ang Baguio City.
Ngunit mula sa dinanas na kalamidad, namukadkad ang panibagong sigla ng syudad na tuwing Pebrero ay pinatitingkad ng Panagbanga Festival. Salita ito sa wikang Kangkanai na ibig sabihin, pag-usbong ng mga bulaklak, isa sa mga inaabangan ng taunang parada ng mga float. Nahitik sa sari-saring makukulay na bulaklak sa pamumukadkad ng lungsod. Katuwang ang mga floral artist gaya ni Anton Wies. Dati siyang naglalako ng mga bulaklak hanggang nagbukas ng sariling flower shop noong 1999. Nag-start ako sa garden na ako kumukuha ng mga flowers. Hanggang sa natutunan kong mag-market na rin, natutunan na rin akong magbigay ng mga seminar workshop. Napakalaking tulong ito sa komunidad ng Baguio. Umahataw rin ang Panagbanga dahil sa street dance. Sa bawat indayog at galak ng mga mananayaw, napapakita ang pagmamahal sa kultura at tradisyon ng Baguio at ng buong Cordillera. Ang grupo ng Gen Z na si Jensen, kampiyon sa street dancing competition ngayong taon. Naniniwala po ako na mahalaga ang papel ko sa pagpalaganap at pagpapanatili ng traditional dances ng Cordillera para mas mapalawak pa yung kaalaman ng mga kabataan pa or mga susunod na henerasyon pa. Ang Panagbanga, hindi lang binigyang kulay ang Baguio at binigyang halaga ang kultura ng Cordillera. Ipinaalala rin ito ang kanilang pagbangon, katatagan at pag-asa na uusbong at hindi malalanta sa paglipas ng panahon.